Pero gusto ko lang ilagay sa inyong mga isipan na ang pinag-uusapan nating extraction ay kidnapping, walang iba ang gumawa ang gobyerno ni Marcos Jr. Si Lisa, lahat ang nag-facilitate at nakipagsabuatan again ang Department of Foreign Affairs. Nakipagsabuatan ang DOJ. Nakipagsabuatan ang konsulado ng Pilipinas sa Turkey. So lahat wala nang pupuntahan ang taong bayan. mga lahat ng Pilipino sa sulok man sa mundo, narinig din nyo yung iyakan ng mga bata noong 2022 sa Turkey kung saan ang mastermind ay walang iba kung di si Liza Marcos. So, so, siguro nasundan nyo na yon at uh, ipinlay natin yung video. Mga kababayan, kailangan maalarma ng taong bayan. Actually, dapat matagal na kayo na alarma. Kasi sa part ng part ko, part ni Distressed Mother, part ni Jonathan Morales, sa mga maisog, okay? lahat ng mga maisog, lahat ng mga Pilipino na sumasali dito sa pag-call out. Hindi lang pag-call out, pagbigay ng boses sa ginagawa ni Marcos Jr. ni Bangag, lalo na ang kanyang asawa. Kasi sabi ko nga sa inyo, ang gobyerno ay isa ng mafia. Doon na dinakanood, i-play ko lang sa glit kasi actually, five minute yung video na yon Play ko lang saglit yung ulit yung iyaka ng mga bata sa Turkey kung saan ina sila ng mga polis doon. Actually, dapat ano lang yun eh, interrogation lang. Inihingian lang sila ng statement. Tapos, pinaghiwalay sila sa nanay at ngayon mga bata. Paparinig muli natin. Pero gusto ko lang ilagay sa inyong mga isipan na ang pinag-uusapan nating extraction ay kidnapping. Walang iba ang gumawa ang Gobierno ni Marcos Jr. Si Lisa, lahat ang nag-facilitate at nakipagsabuatan again ang Department of Foreign Affairs. Nakipagsabuatan ang DOJ. Nakipagsabuatan ang konsulado ng Pilipinas sa Turkey. So lahat wala nang pupuntahan ang taong bayan. Muli, eto yung komosyon doon sa Turkey kung saan kinuha ng mga polis at nakaabang ang isap ang mga tauhan ng, ng mapyang gobyerno ni Lisa doon sa Turkey. okay. <laughs> really, <really, really>, really. <laughs> he said, could you come down for a while? Where <laughs> I mean, are you? I'm in the other police station. <laughs> really, I, I know. Just come down, he <laughs> Come yeah, down, and <laughs> come down. Please come down. All right. So, mahaba 'yan. Gaano kalungkot sa isang magulang na katulad mo na paghiwalayin kayo ng iyong anak ng iyong mga anak 7 8 9 yung mga kaidaran dahil sa isang presidente sa isang yes presidenting bangag at asawa niyang si Lisa na nakipagsabwatan paano niyo haharapin kung kayo ay nasa sitwasyon na, gawin na mismo ang ama ng mga bata ay kasabwat o sumabwat kay Lisa Tanas dahil magkakasabwat sila sa ilegal na negosyo ang bottom line dito mga kababayan ayon sa ating uh, informant kaya gustong i-extract ang mga bata. Ang nanay, yung distressed mother, kasi may hawak siyang ebidensya na makakapagbagsak sa gobyerno ni Marcos Jr. dahil nandoon sa kanya ang ebidensyang mga ilegal na negosyo na ginagawa ng bangag na gobyerno at ni Lisa Tanas. Ano ang gagawin nyo? Ano ang gagawin ng bayan? Kasi napag-alaman natin right after na nag-vlog ako, ay meron na namang order si Lisa Tanas na ayon sa ating informante ay gigil na gigil at galit na galit ang ahas dahil ipinlay natin ang iyakan ng mga bata. Damdamin ninyo bilang isang ina o bilang isang ama na iwalay ang inyong anak at walang iba na nagpahiwalay sa mga bata at nagbigay ng traumatic experience ay ang Marcos administration, si Lisa Marcos at mismo ang ama ng mga bata dahil according to our source at sa mga ebidensya actually na mga nakarating sa atin, mismo ang ama ng mga bata ay kasabwat ni Lisa sa pag-extract. Narinig yun naman dun sa Hi Louie video niya. So dun sa distressed mother, please dobling ingat dahil pwede po, well may detrat ka na, alam mo na yan, di ba? Kaya ka lumayo at kinuha mo o binit na, binitbit mo ang iyong anak iniligtas mo ang iyong anak sa mga kamay ng demonyo katulad ni Lisa at ng ama ng mga bata ay dahil gusto mong protektahan and now you're already there in Europe hahabulin ka ni Lisa hahabulin ka na yung tatay ng mga anak mo alam mo yan at Ayon, sa ating puting ahas, remember, na isang tawag lang ni Lisa sa Romania, idagdag mo to sa report mo dyan sa UN. Dahil sa nalaman na ng mga Pilipino na walang iba ang gobyernong ito, pwede kang ipagurgor. Although, nan, you know, yung, yung uh, threat sa buhay mo nandiyan dyan na yan, mga palangga. So yan ang gusto nilang gawin kasi gusto nilang isuppress ang ating mga karapatan para ishare sa inyo kung anong ginagawa ng bangag na gobyernong ito mga kababayan. Iko-connect lang natin kung bakit kailangan ninyong kumilos. Mafia na po ang gobyerno. Pero ito konektado ito mga kababayan. 'Di ba 'yung maiisog rally? Share ko lang. Nakita niyo 'yan bago tayo. Ayun. Nakita niyo 'yung maiisog rally? Mm. Yan yung sitwasyon. Yan ang supposedly na pagdadausan ng pagtitipon ng mga Pilipino, ng mga Taklobanyon na mag-air ng kanilang boses, ng kanilang hinaing sa taong bayan. Pero kayo na ang humusga mga kababayan. Ayan, katumbas yan sa paggurgor ng karapatan mo. It's like, katumbas siyang litrato na yan sa pagugurgor literally ng isang taong humihinga. Hinarangan nila, pinag, pinarka nila ng mga truck na yan. Ganyan ba ang way kung kayo ay matino? Obserbahan nyo, even sa pagpapark ng sasakyan. May parking bang ganyan? Sige, palusot nila. Hindi kasi during that time, walang parking space. Eh. Diba? Kunyari yan ang palusot nila. Wala kasi mapagparkan ang truck. Yan ba ang proper way of pagpapark? Nakakalat, nakascattered na ang intention ay para harangan to suppress, i-obstruct ang, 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 lugar na yan para hindi makapagtipon-tipon ang mamamayang Pilipino. Itong gobyernong ito ay mafia. Kaya naman, itong uh, distressed mother ay may planong, well, sabi ko nga, matagal ng planong ipagurgur yan. Dahil sa hawak ng ebidensya at paulit-ulit kong sinasabi, gustong gusto ni Lisa ipa-uwian sa Pilipinas at tatamna ng mga kaso, which is dinamnan na nagaroon nga, na nga ng fabricated crime, which is later on na withdraw. Eto, distressed mother, makinig ka fresh na fresh. May plano ang buha ka ng inang bangag junior at ang kanyang asawa at ang mga cohort sila, mga kasabwat nila, sa mafia government na kumbinsihin at buhayin uli ang kaso mo para what? Ipa-extradite ka? I-extract ka? No? Ipa-extract ka? Ipa-kidnap ka? Pero hindi na magwawagi yan. So you protect yourself there. So yan po ang plano nila. It's the same plan nila kay uh, JM kay Jonathan Morales so ang pattern very lisa very bangag di ba ganun din ang gusto nilang gawin sa akin uh, October of 2022 pa lang gusto nilang gawin sa akin na ipaeksena dito kaya nagfabricate sila ng crime kasama sa pakikipagsabuatan si Taberna last year di ba kipagsabuatan sila sa mga uh, even sa mga sa prosecutors office Nakipagsabuatan sila to fabricate a crime para makapag-issue sila ng warrant of arrest sa akin it's the same sa distressed mother. It's the same sa uh, Sir Jonathan Morales. Ang pagkakaiba lang na dyan ka sa Pilipinas. So I hope uh, the likes of uh, Attorney Rodriguez, Atty. Harry Roque will help you kapag ikaw ay tinamnan ng mga fabricated crime o buhayin ang mga dismissed cases. Ngayon mga kababayan, ito ang gustong gawin sa inyo. Yun ang pinakamaliwanag na halimbawa, na halimbawa na pagpapakita na yung pagpapark ng truck na yun dun sa maisog ay It's like, eh, eh, ang, para kang na, literally na ginurgor na. Ayaw kanilang pagsalitain. Kasi ang gobyernong mafia na to ay sinisensor tayo. Kaya naman, remember, itong kanyang kick-off rally ni Marcos Jr. Kaya sa kick-out rally, kick-out na yung hayop na yan. Nung January 28, anong ginawa doon? Di ba pinag, pinwersa ang mga kawani ng gobyerno para umaten sa kick-off rally na yun. Dahil kung hindi, you know, may uh, kapalit na parusa, na parusa o tatanggalin sa trabaho kasi gusto nilang yung narrative ng mga bangag akala nila ay naniniwala pa sa kanilang tao so ang ginagawa nila sinisensor tayo tapos yung mga mga kawani ng gobyerno yung employees ay porsahan nilang pinapa-attend doon sa kanilang kadyotahang rally is the same na ginagawa ni Marcos Jr. now na umiikot sila sila ni Tambalos dos para magbigay ng ayuda okay yung pagbigay ng ayuda pero ang ginagawa nila magbigay ng suhol sa taong bayan para kunyari magpakpakpak lakpak doon para kunyari siya ay dinitingala pa o naniniwala pa sa kanya yung tao. Pero ang totoo ay humihiyaw na ang taong bayan sa kadyotahan, sa kawalangyaan, sa kamafyahan nitong Marcos Jr. na ito. At itong distressed mother na ito ngayon ay gusto nilang ipagurgur. According to my puting ahas. Gusto nilang Ipagurgor kasi nasa UN na sila. Ang gobyernong ito nando doon na. Ang mga pangalan nila, kahit yung pangalan nila sa kinaray ko na rin yan, di ito sa Amerika. Pero yung doon sa UN na dinala ng distressed mother ang mga ebidensya kasama ang kanyang asawa na gusto siyang ipagurgur. Kasama din si Kumar doon. James Kumar na kasabwat according to my source and doon sa ating email na, na binasa natin. Ayon sa ating uh, sa kanila, sangkot sa bribery extortion. Si Lisa, si Kumar at si Chua. At marami pang iba. Hang on, you talk about censorship. Ito yung ginagawa sa atin, di ba? Isi-censor ka, maglalatag ng mga truck, bibili nila lahat ng mga uh, plane tickets. Buti sana kung uh, nila doon sa part ng owner, baka sinindak nila. Sabihin ng airline, ano, sige, sinindak ni Lisa dahil kung hindi nyo, uh, hindi nyo i-sold out lahat yan. Kunwari, ay titirahin namin kayo sa iyong mga taxes or hahanapan namin kayo ng butas sa inyong negosyo. Yan ang ginagawa. Harap-harapan. Imagine yung mga kababayan. Nasa social media age na tayo na anyone can snap, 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 snap sa mga pangyayari kaya nga nakikita niyo yung mga truck na yon na hinarang nila doon sa pagdadausan ng pagtitipon mafia po ang tawag dito tapos kapag nagsasalita tayo, di ba? Ano? a tayo. I-detain, katulad ng ginawa ni Estrada at ng uh, ni Bato at ng Senado kay uh, Agent Morales na kinontempt siya. Okay? Na sinasabi siya ay nagsisinungaling sa PDS niya at yun ay illegal or kasalanan sa mata ng Diyos at sa mata ng batas ang ginawa ng mga dyutang ginimest na mga senador na yon. Okay? At later on, although sinabi ni Mr. Morales na mabait sa kanya, it's bull. Okay? Sabi ko nga, it's all katalantado. In the first place, hindi siya dapat na-contempt. Diba? Pero sabi ko nga during that interview magpasalamat tayo kasi during that time ay pinala pina, pina re release nila at kasi majujugjug sila sa ta ng taong bayan yan ang pag aresto o intimidation sa inyo pag didetain. kaya nga di ba wala na mga journalist ngayon na nagsasalita may mga mga nilang siguro against sa kadyotahan ng gobyernong ito sa, sa isyo ng kidnapping, smuggling, asa na yung mga aktivista na nagrarally tuwing may ganitong mga isyo. Kahit nung panahon ni Noynoy, In fairness doon sa mga aktivista na yun noon nag ah, asa sila pero nasa na ngayon. Isa 'yan sa mga pinlano ni Lisa o ginawa niya na pag-upo na pag-upo ni Kuting na isopress ang media dahil kung hindi aarestuhin o intimidate lahat ng mga dissenting opinions o mga nagbibigay ng mga opinion, nagkikritisize sa gobyerno, iaarestuhin nila at pakakasuhan nila. Katulad na lamang ni General Macanas. Remember, si General Macanas ay kinasuhan din ni Acorda ng PNP uh, chief. Nakita niyo kung si Sino-sino mga kumakaso sa amin? Ganyan ba ang gobyerno si Makanas, the PNP chief? Ako ang behind, ang gobyernong bangag. Lahat dito, sino surveillance ang ating mga Facebook page. At nagbabayad ang gobyerno sa mga trolls. At ito rin ang ginagawa, again, sa distressed mother, sa Europa, kung saan sino surveillance siya. At ang mga tiwaling AFP na inuutusan ni, inu ni Lisa at mga inuutusan hanggang ngayon, yan ang mga surveillance sa kanya. Yung ating communication sa Facebook. Yung, yung ating mga post. 'Di ba? Anong ginagawa sa inyo? Hindi kayo makapag. May mga nagsisend sa akin, "Ma'am, nawawala yung post ko. Oh, Miss Maharlika na block ako. Miss Maharlika na ano yung Facebook ko na suspend ako." Yan ang galawang mafia. Kontrolado nila yung mga media outlets. Kaya tahimik. Tingnan mo ang ginawa kay Pastor Kiboloy at ang SMNI. Remember, ako ang unang nagsabi sa public niyan noong November 18 of 2023 na Pastor Kiboloy, ikaw at ang SMNI, si Sarah at si Pangulong Duterte, kayo na ang isusunod dito. Nagkamali ba ang ating puting ahas? Hindi. So anong ginawa? Tinanggalan ng prangkisa, Ikinuntem si Ka Eric, si uh, Dr. Lorraine. Anong ginawa ngayon? Ginigipit ang negosyo ni Pastor Kibuloy. Lahat, gusto kam kami ng mga buhak ng ina Nasaan ang media outlets? Nasaan ang mga media na dapat inuulat itong mga katulad ng mga iyakan ng mga bata na ang utak ay si Lisa Marcos at si Bangag sa pagkidnap ng mga minor de edad?